Bata pa po ako niyan. Yung kada pag nakaupo ko biglang tayo. Biglang tayo. Ngayon, sige. Hilo na po ako. Nagpatingin ka na sa doktor, okay naman sinabi niya sa'yo. Okay naman po. Ngayon, sige, okay na yon. Sa manggagamot, Nung bago lang po dito rin po sa Porac. ano sabi sa'yo? Lalaki sa babae? Baba, ano po, parang may naiinggit daw po sa akin magtanay. Magnanay, Opo. may nainggit sa'yo. Opo. Gumang naman pakiramdam mo. Wala naman po kung ano. Pero, yung lang po, yung ganito po. lagi masakit Ito po talaga yung kinaano. sa likuran Minsan mo. po pag humihinga ako. Mamaya paupuin kita ha. Yung parang uupo ka maglalaba ha. Diyan, mamaya pagkatapos kung gagawa mo yun ha. At saka patatalunin kita ng konti ha. Pag natapos, sige, titingnan natin kung totoo talagang mayroong nagtatrabaho sa'yo ha. Pikit. Aray. Sa ngalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Sige. Aalisin mo yung nilagay mo rito sa loob ng katawan niya. Para hindi natin mag-away dalawa. Ha? Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya? May takot ka sa Kanya? Kilala mo si Kristo? Babae ka lalaki? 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 Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Babae ka lalaki. Babae ka nga lalaki. Hindi mo alam kung babae ka lalaki. Sa ngalan ni Jesus. Kilala mo si Kristo? May takot ka sa Kanya. Babae ka lalaki. Babae. Bata matanda. Bata ka matanda. Bata ka matanda. Tao ka hindi? Tao? Aray ko. Tao ka hindi? Hindi mo alam. Hindi ka tao. Aray ko. Hindi mo alam kung tao ka. Sige. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo sa Kanya. Tapo mo lahat yan. Sakit niya. Tanggalin mo lahat ang nilagay mong sakit sa Kanya. Simula ulo, balakang, lahat. Hindi daw siya makatayo at hindi daw siya makaupo na maayos. Sige. At meron daw nagagalit dito. Sige, pagbibigyan kita, kalasin mo lahat. Huwag mong didilat ang kanyang mga mata para tumakas ka. Hindi ka na makakatakas yan. Aray ko. Butasin ko talaga yan. Lahat yan. Pag hindi ka umalis dyan. Sige, kalas. Marunong kayo manakit. Pag nahuli kayo, iyak kayo ng iyak. Sige, kalas. Hindi kalas. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Kailanman. May galit ka sa kanya na inggit. Hindi ko alam. Hindi ka nagagalit. Hindi ka nainggit. Tao ka ba hindi? Hindi mo alam kung tao ka hindi? Ano ka setting? Sige. Hindi ka tao. Aray! Tao ka ba hindi? Aray! Sa pangalan ni Jesus. Aray ko. Okay, kalasin mo. Okay, kalasin mo. Lahat yan. Aray ko. Okay, kalasin mo. Aray ko. Okay. Ay! Diyos ko. Kalas, ubusin mo yan. Hindi ka tao. Hindi mo alam. Hindi ka tao, hindi talaga. Hindi mo alam kung hindi ka tao. Hindi ka espiritu. Hindi ka elemento. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Kalasin mo hanggang wala kang inuutos na yung mga kamay mo. Okay. Matagal ka na sa loob ng katawan niya.
Katagal na. Oo. Gaano katagal na? 5, 10, 7, 8, 3, 1 taon. Ilang gaano ka nakatagal sa... Ito. Ha? Basta pero na. Ha? Matagal na? Wala kang galit sa kanya. Yung totoo, hindi na kita sasaktan. Sige, pakiusapan kita na maayos. Hindi ka galit sa kanya. Nanginggit ako. Nainggit ka sa kanya. Oo. Di kinukulam siya. Hindi ko alam. Wala akong ginawa. Basta't nainggit ka sa kanya. Babae ka lalaki. Babae. O, sige, di ba makikipag-usap na ako, hindi na kita sasaktan. Opo. Sige, tanggalin mo lahat ng mga dasal mo sa kanya. Sige. Pinatrabaho mo, hindi. Hindi. Hindi mo pinadasalan. Hindi. Ikaw lang nagagalit ka. Nainggit ka sa kanya. Hindi ko alam. Basta nainggit ka lang. Ewan. Basta, bakit ka nainggit sa kanya? Maganda ba buhay nito? Nagtitinda ba to? Hindi naman. Hindi lang. Pag nakikita mo siya na badbaran ka sa mukha niya, ha? Sabi ko. Ha? Para kasi siya yung paborito ng magulang niya. Para siyang paborito ng magulang niya. Kilala mo siya, huwag mo na sabihin sa akin ng pangalan. Kilala mo siya, hindi? Hindi. Magkakilala kayo, hindi? Aray ko. Magkalapit lugar, hindi? Kalapit lang. Magkapit bahay, hindi? Mhm. Magkalapit bahay lang. O, sige, paborito siya ng magulang niya. Mhm. Sige. Huwag mo na sabihin ng pangalan mo sa akin, ha? O, sige, para makausap kita. Ilang taon ka na? Taon na lang. Marami ang magkakataon ng tao. Ha? Mahigit 40 na ako. May 40 ka na. O, sige. Tapos ito, 36 lang, ha? Sige, tanggalin mo lahat yung tinanggal mo. Ano yan? Ano ka? Bisaya, Kapampangan, Tagalog, Mindanao, etc. Ilonggo, ano? Ano ka? Ano probinsya mo? Ha? Bisaya. Bisaya ka? Nakapag-asawa ka ng Kapampangan? Ikalasin yan. Matagal ka na rito sa Pampanga. Matagal na? 12 years na ako. 12 years ka na sa Pampanga. Sige. Wala kang trabaho, meron? Ano trabaho sa mo? Private. Nang ano? Jeep? Truck? O, sige, tanggal. Tanggalin mo. Driver siya ng truck? Wala kang tindahan, meron? Wala. Okay, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo yung inggit mo sa kanya at galit. Bisaya ka. May angking kagakayahan sa isip mo, nakukulang mo yung tao. Ibig sabihin, napakalakas ng usog mo. Sige ka lang. Tanggalin mo yan, ha? Ikaw lang ba yung may galit dito o dalawa kayo? Ikaw lang. Nainggit ka sa kanya? Nainggit o naiinis lang? Parang ganun. Parang naiinis ka? Lagi kasi siya eh. Laging ano? Lagi siya pag ano. Pag ano? Binibigyan siya. Nino? Yung magulang yun. Parang kang naiinggit. Sana ganun din ang magulang mo. Parang meron siyang kasandalan. Nasaan ba yung magulang mo? Nasaan yung magulang mo? Di ba nakipag-usap ako, nasaan yung magulang mo? Andun siya. Ano? Sa saan? Sa Laguna. Sa Laguna? O, sige. Buhay pa nanay tatay mo? Opo. Ilan kayo magkakapatid? Apat. 4. Pangilan ka sa pangapat? Bunso ako. Bunso ka? Aning panganay? Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki. Ikaw yung bunso, 40 ka na. Ha? Para 40 ka na. hindi ako ang bunso. Ikaw nga bunso. Hindi. Panganay ako sa ano. Ay. Ah. Ano ba? Aray ko. Panganay ka ba? Hindi. Merong matanda. Sige nga. Sumunod ka sa bunso. Hindi. Pangilan ka? Huwag mo pakalaman ang utak niya. Di ba kinakausap lang kita? Sige, kalasin mo na. Alisin mo na yung inggit mo rito at pag-iinis mo sa kanya. Hindi ka naman nainggit dito. Naasar ka sa kanya. Iba yung inggit, iba yung naasar. Nabadbaran ka dito sa pagmumukha nito. Bakit naman? Salbahe ba to? Salbahe ba siya? Hindi. Hindi naman. Hindi siya salbahe. Hindi. Hindi siya bungangera. Hindi naman. Hindi naman chismosa. Hindi naman. Mabait. Mabait naman. Tama lang. Anong sabi niyan, ha? Huwag ka na malbarbaran sa kapitbahay mo, ha? Dapat matuwa ka. Kasi kayo lang magtutulungan. Naintindihan mo na? Hindi ko na inalam pangalan mo, ha? At hindi ko na rin inalam yung anak mo. May mga anak ka na ba? Wala. Meron. Ilan? Dalawa. Sige, hindi ko natatanong kung babae o lalaki, ha? Sige, kalasin mo na yun. Kalasin mo na yung pag-gagalit mo dito sa kapitbahay mo, ha? Hindi ka ba naawa sa kapitbahay mo? Ito, 40 plus na. Siya, 36 pa lang. Sige, tanggalin mo ng tanggal lahat.
Galing na to sa ibang manggagamot. Ang sabi daw dito ay may naiinggit at may naiinggit daw sa kanya. Pero hindi namin kita sinasabing ikaw yun. Ha, naintindihan mo na? So, naiinis ka lang. 10 po. Sige. Sige, tanggalin mo na lahat. Tapos matagal na to niya sakit. Sige. Ilang buwan, taon ka na nagagalit sa kanya at nainis? Kaya mo kalkulahin? Simula nung nag-asawa siya. Simula nag-asawa siya? Dati nakikita mo dalaga pa to. Tapos nagkaroon siya ng asawa, nainis ka na. Bakit? Chismosa ba to? Hindi. Bungangera? Yung binibigyan niya. Nino? Magulang niya. Binibigyan. Bakit? Dapat nangingi ka sa kanya. Yun lang ba talagang personal mo sa kanya, nainis ka lang? Sige. Patatawarin ka ng aking ama. Naintindihan mo. Tigilan mo na to, ha? Saka sa probinsya? Anong probinsya mo? Anong probinsya mo? Anong probinsya mo? Samis. Samis. Samis Mindoro. Samis talaga. Occidental. Tapos nakapag-asawa ka ng Kapampangan. Hindi. Paano ka napunta rito? Napunta akong Laguna. Doon yung asawa ko. Okay. Kalas na kalas. Tigilan mo na gagalit mo sa kapitbahay mo, ha? Kapitbahay mo lang to? Hindi naman. Hindi. Malayo. Malayo ka sa kanya? Malapit lang. Kamag-anak. Aray. Malapit lang? Malapit lang sa kanila? Malapit lang. May hindi na kita interviewin, ha? Sige, kalasin mo na kalasin. Lahat. Kailan niya mawala? Mamaya alis na ko. Ngayon na, gusto ko. Wala na mamaya. Tanggalin mo lahat. Ubusin mo. Ubusin mo lahat. Saan mo nakuha yung pagsasalita mo ng masama sa kapwa mo tumatalab? Ano ka, may laing magkukulang? Wala. Wala kang nasabi yung nanay tatay mo? Wala. Wala silang alam sa ninuno mo na mayroong manggagamot o magkukulang? Wala. Wala. Sige. Sarili ko lang. Paano mo napag-aralan? Wala. Ano lang ako ng galit. Ganyan. Nagsasabi sa sarili ko. Sa tindi ng emosyonal at galit ng puso mo. Tapos sinama mo ang kaluluwa mo sa sobrang galit sa babaeng ito. Hindi siya chismosa, ha? Hindi. Hindi siya bungangera. Hindi. Mabait to. Tama lang. Tama lang. Hindi na may lumakipag-away. Hindi naman. Sige. Okay lang. 13. Pero pa wala na. Kunti na lang. Sige, kalasin mo. Nakikita mo yung sakit na nilagay mo sa kanya, di ba? Nakikita ng utak niya, di ba? Ayan yung matitindi mong galit sa kanya. Ang tawag dito ay hindi kulang. Kung sa iba, tatawagin ka babansagan kang kulang. Ang tawag dito, napakalakas ng usog. Class A na usog to. Parang ganito yan, yung matanda, mamamatay na lang. Kung ka makinig, kalasin mo, ha? Papaliwanag ko to sa lahat at sinunod. Kunyari, ako'y matanda na. May sama akong loob. Halimbawa, ako lang yun, ha? Yung mga matatanda, may umiidad na o bata pa man ito, yung sama ng loob niya, kunyari galit siya sa anak niya, hindi siya inaalagaan, hanggang mamatay siya, kinimkim niya ang galit. Parang yung isinumpa sa taong ito, kailanman ay hindi ka magiging masaya at hindi ka magkakaroon ng ganun. Kung ano lumalabas sa kanyang, yung saan ba nagmula yung galit sa puso, di ba? Bago ilabas sa ano, di ba galing sa demonyo? Yung puso ng Diyos ay puso natin. Nagtanim siya ng matinding galit. Sa isip, lagi niya pinagdarasal nito, pag nakikita niya, sumama sana ang pakiramdam. Hindi na sana makalakad. Parang ganun. Malakas na spirit sa pag-usog. Napakalakas nito. Pero hindi to kulang. Ibang kulang. Tinatrabaho at talagang kinukulang. Ito, matinding, parang pagnanasa to. Pagnanais
na makita yung isang tao, kaya mabaliw siya. Kahit itong araw ito may trabaho siya, kahit hindi siya pumasok, makita niya lang yung taong hinahanap niya. Ganun. Ganito ang matindi. Napakalakas ng usod niya. Pag galit siya sa tao, nangyayari. Parang napakalakas ng usod niya. Kanya, pag sinabi niya sa tao yan, nagagalit ako doon. Mayabang yan, naiinis ako. Bakit ito yun? Kung ano-ano lumalabas sa masama sa bibig niya, na mangyari sana, karmahin sana siya. Kung ano-ano basta't lumabas sa puso niya. Tumatagos sa tao. Bakit kamo? Bakit tinatablan to? Dahil itong taong ito, ay hindi ko sinasabi hindi siya nagdarasal. Medyo mababaw ang kanyang pagdarasal sa ating Ama. Lahat naman tayong mga tao ay nagkakasala sa isip sa salita. Medyo mababaw ang ating pagtatawag sa Panginoon Kristo. Kailangan lang natin siya tumawag pag marami na tayong problema. Hindi ko sinasabi hindi siya nagdarasal ha. Mababaw. Kasi kung malakas ang kanyang spirit, kahit anong bulong pa rito, kahit anong dasal pa sa kanyang pabagsakin siya, hindi siya babagsak. Kasi lagi siya nagdarasal sa Diyos. Parang gano'n rin yan eh. Parang kang binantaan ng isang tao, papatahin kita pag nakita kita. Pag nagkrusan ng das natin, papatahin kita. Parang gano'ng galit. Parang ganyan, nagsimula. Dito naiinis siya. Hindi siya naiingit. Inis na inis siya dito sa taong ito. Naiinis siya dahil may kunting inggit ang kanyang puso. Sana gano'n ang pamilya niya. Tama ba ako, mali? Pinapaliwanag ko na ha, para matapos na tayo. Ilang minutes na yan? 16 po. Meron pa, wala na? Wala na. Sigurado, lalakad na to. Makakaupo na to ng ganyan. Tapos tatalo na to. Sigurado ha? Sana pagbibigyan kita ha? May edad na ba yung mga anak mo? Wala pa? Wala pa. Maawa ka na lang sa anak mo. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Maawa ka na lang sa anak mo ha? Huwag ka na maawa sa sarili mo kasi may edad ka na. Pero kawawa sila pag namatay ka. Gusto mo ba parusahan ka ni Satanas? Ha? Gusto mo ba yung lahat ng sakit na ginagawa mo sa taong ito 10 beses sumataw sa'yo? O sa anak mo na lang gusto mo? Di ba mahirap? Di ba ang asawa mo nagtatrabaho? Kumakayod para may makain kayo? At ganun din ang pamilya mo. Ikaw, paano kung magkasakit ang asawa mo? Paano karmahin siya? May mangyaring masama sa kanya. Yung ginawa mo maalala mo, di ba? Dahil bakit? Nainggit ka at nagalit ka sa kapwa mo. Naintindihan mo na? Alisin mo na yon. Alisin ko na. Isipin mo na lang ang iyong pamilya at mga anak, ha? Unang-una, lagi ka magtiwala sa Diyos at manalig, ha? Dapat ang pinagdarasal mo, ang iyong asawa, naintindihan mo, pati ang iyong mga anak. Yun ang gawin mo. Para bakit? Para bigyan ng swerte ng Panginoon Kristo ang iyong asawa at maging matatag at malayo sa disgrasya, di ba? At ganun din ang pamilya mo. Hayaan mo yung mga tao dahil binigay ng Diyos yun. Hayaan mo naman yung ibibigay sa'yo ng aking Ama dahil tumatawag ka sa Kanya. Naunawaan mo? Wala na akong maraming sasabihin sa'yo, ha? Wala na, meron pa? Wala na. Sige, papakawalan kita. Sumandal ka. Huwag mo na ito gagawin, ha? Sige, ito mo na yung kamay niya. Papakawalan kita sa araw nito, ha? Tapo nga lang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno. Amen. Gumising ka. Anong pangalan mo? Marilyn. Anong apelyido mo? De la Cruz. De la Cruz. Ilan taon ka na? 36. Bakit sabi mo 40 ka na? 36. Sabi mo 40 ka na. Tanong ako ng tanong sa ilan taon ka na? 40. May 40. Anong trabaho ng asawa mo? Driver. Ng ano? Truck. Truck? Ilan taon na asawa mo? 37. Ay, 47. 47. O, sige. Okay lang yan kasi hindi na natin siya sinasaktan. Ngayon, okay lang yan. May tanong ako sa'yo. Sabi nito. Ilan anak mo? Isa. Isa? Isa anak mo. Sabi mo, 2 anak mo. Anong anak mo? Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki. Hindi ko na tinanong sa kanya kung babae o anak niya. Kaso sinabi niya, 2 anak mo. Sino yung isa? Isa lang anak ko. May anak ka ba sa ibang lalaki? Wala. Isa lang ako. Sabi mo, isa. 2 anak mo. Isa lang. Ngayon, sabi mo, wala na sakit. Sigurado. Gumang na. Tapos sabi mo pala kanina, nakakita ka ng liwanag na parang madilaw-dilaw. Pero hindi nakakasilaw. Yun ay pag-ibig ng Diyos.
Parang yun din yung nakita niya kanina. Ikaw naman buwan. Siya liwanag. Iyan namang, yung pamangkin mo, ay mga elemento yan, mga halo-halo. Pero ayos na pakiramdam mo. Wala na yan, mawala na. Ikaw, mayroon kang malakas na usog na matinding galit. Ito naman, mayroong engkanto at may nuno. Yun lang. Okay na. Basta't lagi kayo magdasal, ha? Matagal mo na sakit yan. Hindi ka pa niya, wala ka pa daw asawa, nakikita at nakikita ka na daw niya.